Hala, ito ba yun mga kababayan? Ang sinasabi nila na 100,000? Ito po ay rally sa bahagi po ng Manila. Ito po ay ipinasa lamang sa atin at sinasabi 100,000 daw yung pumunta dito. Ay grabe mga kababayan, siksikan nga oh. Kung titingnan nyo, halos talagang magkakadikit-dikit na yung mga tao, halos nagkakapalitan ng mukha mga kababayan oh. Yan ang sinasabi nilang 100,000 na katao ang umattend. Pero kung bibilangin nyo, halos tinatakpan po ng mga tarpaulin itong ating mga kababayan. No, ayan ang sinasabi nyo ba? Tapos mapapansin nyo pa doon sa mga Facebook page kung saan pinopost nila itong bagoong alyansa ng Pilipinas, ay makikita nyo talagang pinagtatawanan ng ating mga kababayan. Hindi man lang ata nangangalahati doon sa tawa. Kumbaga sa tawa 800,000, tapos yung nag-heart wala pa sigurong 50,000. Grabe. Yan po ang nangyayari. Ang ginagawa ngayon nitong mga loyalista, no? Ang lugalista pala. Lugaing mga loyalista ng Marcos. In short, lugalista. Ang ginagawa po kasi nila ay mind conditioning. Kumbaga, pinapakita nila sa ating kababayang Pilipino na napakaraming mga supporters ng Marcos. Pero ang hindi natin alam mga kababayan, ito po ay talagang ginagawa lang nila para mag-isip yung ating mga kababayan, ay malakas pala si Marcos, diyan na lang tayo. Iboto natin si Marcos o yung kanyang mga kakampi. No? Pero kung papansinin niyo mga kababayan, ayan o, ang daming mga tarpaulin. Grabe, sobrang mas madami pa yata yung mga tarpaulin kaysa sa tao. Poster pala no, iba pala yung tarpaulin. Poster, ang daming poster kaysa sa tao. Ayan o, nandiyan yung stage mga kababayan o. Napakalapit lamang ng stage. Tapos doon sa stage ay wala pang gaanong tao. So ayun, may mga dumating oh. Wow, grabe hiyawan nila mga kababayan. Dahil nga may dumating kaso hindi pinansin. At grabe, o tingnan nyo naman kasi yung space. Ilang metro lang yan papunta doon sa stage. Tapos ang sinasabi nila na 100,000 ay grabe naman. Baka 100 ano? 100 times 100. Baka 1,000. No, mga kababayan, pansin yan, 1,000. Mahigit 1,000 para wala na talagang question. No? Mas madami pa nga itong kawan ng kuryente. So, ayan yung pinagmamalaki nila. Grabe po kasi sila manira. Kapag nagkakaroon no, ng rally, itong mga Duterte supporters, sasabihin nila nilangaw. O ngayon, tingnan natin, ano ang nangyayari dito sa inyong rally? Bakit ganyan lamang yung 100,000? Parang 2,000, parang negative sa 2,000 mga kababayan, no? Kasi ang nakakapagdagdag lang naman dyan yung mga poster na tinataas nila para matakpan yung dami ng tao. Parang sinasadya nila para doon sa mga nagpipicture, nagtitake ng picture, ay hindi makuwanan yung totoong bilang ng mga rallyista o yung umattend ng rally. Hindi pala rallyista kasi iba na yun, mga leftist talaga yun. Pero ito ay kakampi to kasi ng leftist, kahit sabihin natin na Marcos ito. Pero nagsama-sama po kasi ang mga leftist. Katulad nangyari doon sa may EDSA People Power Monument kung saan ay nagsama-sama ang leftist kasama yung Dilawan at kasama ang Marcos. So nagsama-sama silang tatlo at iba pa, may magdalo pa. Tapos pagdating doon sa kabilang event, yung imbitado doon sa rally na magkakasama silang tatlo, pagdating doon sa kabilang event, binakbakan itong si Marcos. Ngayon, yung mga vlogger, yung mga logalista, biglang nagsialisan. Sabi nila, akala namin kakampi namin kayo, tapos ngayon babakbakan nyo yung presidente namin.
So ayun ang nangyayari mga kababayan. Kaya masasabi talaga natin na kakaunti lamang talaga ang supporters ng Marcos administration. Ngayon, ang ginagawa nila para talagang patuloy na humina is mind conditioning. Ang layunin nito is ipaisip o ipakita sa mga tao, live, media, kasi may mga media ito. Doon sa mga ibang mga rally ng Duterte, walang mga media talaga na nagko-cover kasi alam nila is mapapalakas yung tawag nito, yung power, tawag nito yung suporta ng taong bayan. Kaya hindi nila minsan na kinukuha na ng live yung mga event ng Duterte. Pero yung iba, nandun yung ating mga media. Pero ito, pinapakita kasi nila para malaman ng mga kababayan natin, ay malakas pala itong Marcos. So pupunta tayo at makikisa tayo. Ang hindi nila alam mga kababayan is mas marami pa ng yung mga poster. Dumating si Julo Revilla. Ay, pung, Revilla. Tut. So ayan nga mga kababayan. Yan ang sinasabi nyo na 100,000. Ayan sino pa yung mga dumating? Dumating na nga po yung mga ibang mga politiko. Tapos ganyan lamang kadami. Ayun, sige, itaas nyo pa daw. Sabi ng tao kasi baka makita sa camera na kakaunti lamang. Tingnan nyo naman, ang daming mga poster. Halos nagkalat yung poster dito. So, hindi ko alam yung totally na lugar na to kasi nga pinasa lamang ito. So, nakakalungkot, no? Nakakalungkot na nakakaawa kasi ganito lang kadami ang nakikita natin. Yan ba? 100,000? Grabe naman. Siguro ayaw na lang natin magsalita mga kababayan. Pero yan talaga, nakikita na. Pati dito sa may mga kawad, ay kawawa yung mga kawad is magkukos yan ng mga tawag nito, ng mga sunog. Kasi nga, pati ba naman yung mga kawad, nilagyan nila ng mga yung mga tarpaulin, tinalian, hindi natin alam kung ano yung mangyayari. So ayan. So ikaw kabayan, ano ba ang masasabi mo dito sa 100,000 na mga tao na umattend dito sa proclamation rally ng Bagoong Pilipinas, no? Bagoong Alyansa ng Pilipinas. Kasama ito mga lugalista, mga lugaing loyalista. So ayan, tingnan nyo mabuti mga kababayan. Ayan grabe, 100,000 people in the event. Including sa 100,000 na yan ay yung mga poster ng mga politiko. May dumating. Sino na ba itong dumating mga kababayan? Grabe yung escort nila. Ayan 100,000. Tawanan nyo na mga kababayan. Comment kayo dyan sa baba. Tapos i-komento nyo kung totoo ba talaga itong sinasabing 100,000. Bakit? Yan lamang po ang ating nakikita. Sabi Metro Manila daw ito. Mga kababayan, Metro Manila. Hindi sinabi nung nag-send sa atin kung saang lugar ito. Pero grabe. Para na lang akong matutuwa dito. Parang ang nangyari mga kababayan ay muntik na akong malaglag dito sa aking pinagkakaupuan. Dahil nga, pagkasabi sa akin ng 100,000 na mga tao, ay bigla akong nagulat. Sabi, talo tayo dito. Nakakatakot kasi 100,000 mga kababayan, 100,000 na tao sa isang lugar lang. Mukhang talo na yung ating vice presidente. Sobrang dami niyang ating kalaban. Pero nung pagkakita ko nitong rally nila, ayan mga kababayan, pagkakita ko ng rally nila ay ganito lamang po ang ating makikita. 100,000. Ayan
Siguro padamihin natin to, i-extend natin yung video, parang hihilain natin yung video. O ayan o mga kababayan, may dumating pa. Ito na si Budots King, ayan. Budots King, tanan. Kaya pala ang dami mga poster. Oy, grabe. Dami mga kababayan, Sabi ni Marcos Jr., wala sa amin ng may bahid ng korupsyon. Ayun. Tugs. Mabuti pa mga kababayan, doon tayo manood sa rally ni Congressman Rodante Marcoleta. At yung iba pang rally ng mga taga-suporta ni Pangulong Duterte. Mas masaya doon kaysa dito. Ito naman yung rally ni Congressman Rodante Marcoleta. Mga kababayan, kung nakita nyo yung rally na ginawa ng Bagoong Pilipinas, tama ba? Bagoong Alyansa ng Pilipinas, ay talagang makikita nyo dito solido mga kababayan. At napakahaba pa nito doon, hanggang dulo mga kababayan, napakahaba. Tapos ganyan kadami, talagang solido. Ito, kakaunti lamang yung mga tarpaulin, kakaunti lamang yung mga poster. At talagang makikita nyo na talagang sobrang dami. Kasi kung lalagyan pa yan ng tarpaulin, ay siguro hindi na magkakasya at mahihirapan na yung mga kababayan natin. Lalo na kung gusto nilang manood sa unahan. Pero walang gaano mga tarpaulin, meron naman poster, kaunti lamang. Talagang ito, sobrang dami, ito tao. Yung kabila mga kababayan ay Bagoong Alyansa ng Pilipinas kasama ng mga logalista na ang tinataas nila yung mga poster at hindi yung dami ng ating mga kababayan. Pero ito makikita nyo, talagang solido. Ito yung masasabi nating talagang grabe. Yan pa lang kay Congressman Rodante Marcoleta pa lamang po yan. Hindi pa kasama dyan yung iba pang mga kandidato ng PDP laban na inindorso ni Tatay Digong. Diba? Wala, hindi nyo kayang tapatan mga kababayan ang puwersa ng Duterte supporters. Hindi nila kayang tapatan yan mga kababayan kasi nga iba yung solidong suporta ng taong bayan sa mga Duterte. Dahil nga ang mga Duterte mga kababayan ay napakaganda ng kanilang nagawa, napakaganda ng kanilang pamamahala sa ating bansa. Lalong-lalo na po si Tatay Digong. Kasi nga si Tatay Digong, sa kanya lang natin naramdaman na kayang magbago, kayang umunlad ng ating bansang Pilipinas na hindi po nangyari nung panahon, nung mga nakalipas na panahon at yung panahon ngayon. Kumbaga, sa time ni Tatay Digong ay nakilala yung ating bansang Pilipinas na may leader tayo na napakagaling. Nalagay pa nga si Tatay Digong doon sa most powerful president o yung person sa Time Magazine sa ibang bansa. Samantala, yung iba pang mga presidente at iba pang mga leader ng ating bansa, sa tingin nyo mga kababayan, nailagay ba? Nakilala ba sa buong mundo? Siguro maliban lamang dito kay Marcos Sr. Kasi nung time ni Marcos Sr. nakilala din yung Pilipinas. Yun lang. Kaso lamang, yung time ni Marcos Sr. ay mayroon din nangyaring kaguluhan at doon nga yung EDSA People Power 1 na patalsik siya. At kapag hindi itinigil ni Marcos Jr. yung kanyang panggigipit, lalo na sa mga Duterte, ay posibleng mangyari mga kababayan yung inaasahan natin na panibagong people power. So ayaw natin na mangyari na magkagulo, pero hanggat hindi tumitigil at patuloy yung kanilang pangsisiil sa ating Vice Presidente, gusto nilang gipitin ang ating Vice Presidente, ay wala tayong magagawa. Taong bayan ang maghusga. So ayan mga kababayan, ayan ang dami. Hindi nga tayo gaano makalapit
papunta doon sa may bandang dulo. So itong stage na to, yan, hindi sila nagpapapunta doon sa unahan. Pagwawalang saysay sa ating mga karapatan o pagbabastos, paglalapastangan sa aming mga karapatan atin, tayong lahat. Marahil kinatatakutan nila ay yung tinatawag nilang influence o reach ng ilan sa mga kasama ko dito sa lamesa. Hindi po namin kasalanan yun. Kadalasan nagkukomento lang kami at nagpapahayag ng aming saloobin. Madalas yung saloobin na yun ay galit. Galit sa mga pangyayari sa mga panahon ngayon. Dahil dito, imbis na pumunta sa imbitasyon, imbis na pumayag at tanggapin ang imbitasyon ng Kongreso, ng House of Representatives, sa Korte Suprema kami pumunta at nag-file ng aming petisyon. Dito sa petisyon, sinasabi namin, at liwanagin ko lang hindi po ako yung abogado dito, petitioner po ako. Dito sa aming petisyon, sinasabi namin, itong hearing, itong inquiry in aid of legislation, itong proposed na legislation nila, pareho yan. Ang pagdidinig ay isang paraan para pagalitan kami, posibleng pahiyain kami, posibleng i-detain kami bilang paghihiganti sa mga sinabi namin. Ang pinopropose nilang batas, maliwanag, labag sa saligang batas na nagsasabing no law shall be passed abridging freedom of speech. Itong pagdulog namin sa Korte Suprema ay isang paraan para paglabanan namin ang lumiliit na espasyo para sa ating demokrasya. Matagal na tayong hindi ganito, point out ko lang. For a while, ini-enjoy talaga natin ang malawak na pagkakataon na binibigay ng social media sa mga katulad natin, ordinaryong mamamayan na nakahanap ng boses, nabigyan ng pagkakataon na mapahayag ang saloobin. Ang ginagawa po ng House of Representatives ay nananakot. Gusto nila takutin ang ordinaryong mamamayan maging critical sa mga nagmamalabis ng mga opisyalis, sa mga pagmamalabis ng ating gobyerno. Anong gusto nila? Baliwalain namin yung pag nakikita namin karahasan, yung greed na nakikita natin doon sa national budget. Ito na nga lang ang kaisa-isang sandata ng ordinaryong mamamayan, gusto pa nila na paliitin, baliwalain. Nakikita namin dito may imbalance. Ang mga kongresista natin, may power of the purse. Parati nilang pinapaalala yon. Sila ay mga opisyales. Ang sweldo, ang travel, ang bayad sa kanilang mga opisina galing sa buwis nating mamamayan. Mayroon silang power to cite in contempt. Mayroon silang parliamentary immunity sa ilalim ng speech and debate laws. Itong parliamentary immunity na ito, gamit na gamit, lalong-lalo na kapag ordinaryong mamamayan na ayaw nilang pasalitain, ngunit gusto nilang pahiyain. Nakita namin ito sa ibang mga hearing. Sigurado kami magagamit ito sa amin. Hindi kami pinapatawag para marinig yung aming boses, marinig ang aming quote-unquote expertise. Pinatatawag kami maliwanag dahil gusto nila kaming pagalitan. Nang sa gayon, ang ibang magtatahas, ang ibang gugustuhin gumamit ng social media para maging critical at pagsabihan ang ating mga opisyales ay mapipigilan. Mapipigilan pati kami. Ang tawag po dito, prior restraint at matinding pinagbabawal ng saligang batas. Ito ay may chilling effect. Natatakot ang ibang tao na gamitin ang social media
sa paraan kung saan intended talaga ang freedom of speech para i-check ang gobyerno natin. Sinabi nga ng Korte Suprema, basta ang speech o yung pagsasalita at pagpapahayag ay ginagamit para i-check ang mga opisyalis, protected speech yan. Yan nga po yung dahilan para sa freedom of speech. Ang hinihiling namin dito sa kaso ay prohibition at certiorari. Ibig sabihin, itong desisyon, ang pag-propose ng legislation na ito, ang desisyon na magganitong hearing ay ginawa with grave abuse of discretion. Ibig sabihin, wala ito sa mandato nila. Walang mandato ang Kongreso na lapastanganin ang karapatan ng mga mamamayan. Lalo-lalo na ang karapatan magsalita at magpahayag. Pinipigilan namin sila, pinapipigilan namin sila na ituloy ang hearing, itigil yung panakot nila sa aming mga nagsasalita sa social media.